Hello, Ana Roida. Thank you for coming. Mega love shout out. Riba Sulaika. Hello. Good morning. Mega love shout out. Thank you for coming. Hello guys, salamat sa pagbisita sa aking bahay. Iwan lang kayo ng bakas guys para mapuntahan ko kayo. Leave comment guys. Thank you.
Sebastian Valdez, salamat sa pagdalaw. Mega mega love shoutout. Salamat po sa pagdalaw, guys. Happy Sunday, everyone.
Kumusta po kayo dyan? Happy Sunday everyone, guys. Leave comment lang guys para mapuntahan ko kayo sa bahay niyo. Salamat sa pagdalaw. Thank you guys for coming. Mega love shoutout sa lahat po na nandyan. Thank you so much. Kumusta po kayo dyan? Sebastian Valdez, thank you so much po. Leave comment lang po para mapasyalan ko po kayo. Happy Sunday everyone! Tapos na po ba kayo nagsimba? Nakapagsimba na po ba kayo?